Hello guys, good morning og happy Labor Day. Labor Day today, May 1. And regards ko diya sa mga taga Bohol taga Tagbilaran Bohol. Happy fiesta ninyong tanan. Og mo mga bus na to diri mga C-bus. Wala bayad na bus sa buntag ha. Mali. So Labor Day ron. So expect ang mga mag-rally ron kay na ipaglaban nila ba ang kapakanan sa mga pamumuo. Nagsugod na galing. Mga rally ron pero wala yung mga kuan ba ilang ipaglaban ang sweldo, patas na sweldo. Ilang ipaglaban ba na benepisyo o uban pa. Di ba? Mga pinasa mga minimum wage earner ba. Sa nakuan importante sa ginang natin mga nagtrabaho di ba sa kuan di man pwede tanan manager manager na lang tanan di pero man importante sad kaning nasubos dapat makabenepisyo sad mo na importante na mabuhi tarong itong mga nagtrabaho kay usahay mo moingon pa man mas dako pa man og madawat tong way trabaho katong mga mag-purpose na lang. Di ba? Yahay ra kayo. Ayo ra sa gobyerno. Ya kanino mga trabaho, walay benepisyo mo na. May kuan usay sa gobyerno ba na. Tapos dito tabangan ang kabus pero ay sad kalimti gyud ang mga nagtrabaho di ba? Di isad lalim. Bayad pa islag buwis noon. Ano ikuha na ba? Mamaya ipaglaban kung ganahan ko sa pa. I'm sure yung gusto pa increasean yun ang minimum wage pero ang kuhaan sa dana naman sa iyo pa na isad pwede sobra-sobra noon kay usay mga ayo sila sobra kay na proposals Manila himuon ng 1-2 ang minimum wage. Mga 1-2 na ang minimum wage. So nindot na sa mga trabahante pero kasi mo increase at ang mga precious mga pamaliton kung murag i-double diretso ang sweldo tanan ba. So ikuan sa na asam ni na ilabay na dito produkto kay ni mahal man nilang labor. So masa ni kuan na lindot lisod kay na ibalanse kay kung taas na ang labor sa Pilipinas di ba kay mahal tayo no to 1-2 ng adlaw. Ang lisodan kay mga foreign investor, di na sila magtukod rin mga factory at tulad lang dito sa Vietnam kay barato ra ang sweldo sa tao. Mamay usahay lalisan ba dito tas China kay barato ra kay sweldo. Di ba? Mangita na sila lugar na barato ang sweldo. Dayon in the end mabalanse na malara mga kumpanya. Lagi dakog sweldo minimum wage pero kung wala sa kumpanya wala sa trabaho. So muingon ka mudawat na lang sila mas gamay na sad mudawat lang kagwa. So that's the kuan lang so na timbang-timbangon tan-awon pa na nimo na global scale di ba na competitive scale on inflationary effects di ba kung mga inflation di ba so timpang-timpang lang yun na but anyway mo na but tanan yun nag-deserve yun na mo increase increase pa yung pamaliton di ba labi na ron grabe pag yung dollar ninaog mo ng peso naunsam ng peso na wala na magbalor sa 61 na kapin sa una kung ano to dako na itong issue mo abot og 50 dako na itong issue itong niabot og 40 karon niabot ng 60 ang paldoan kung kani mga OFW di ba dako ang valor sa ilang ipada pero ang lisod sad kay mudalar sa tanan mga pamaliton di ba so di kuan yun na manang kuan yun yung economics ba napag misteryoso kay kanang dako kay kuan
lahi yun kayo pa kuan kayo naman dili lang na simple kayo, complex kayo sa na topic ba na anang may ana ba na mahal ang dollar, makabenepisyo lagi ang mga OFW, pada remittance, pero mga imported sa nabutang, halos tanan imported naman ito mga butang, bisa ka ng mga helmet imported mo na. So mahal tanan, no? Mao ni kwan bisag bugas imported man. Oh. Tay mo yung lag $1 ang kilo sa una, tag 50 ang kilo, 55. O karon sa 60 na, awa na daan na ginans. Ya dugangan pa nag mga kuan. Kitaon. Di kuan na ba? Ya di man lang na kuan. Bahala sa ning gasolina. Di ba sumanang bisa kung saan ito ingon ba na mapaldo ning kuan mo balance gina pero mao lagi dili na maayo ang $61 although in a way para sa mga exporter o mag-export kaya mo barato ang kuan atong mga produkto pero daghan lagi kuan daghan factors ang gipangita raman sa tao di man din mo increase o decrease ang dollar para raman nas mga speculators ang kuan raman na kung stable lang ang valor ba mao naman ang punto na di man kinahanglan kuan so mao nang kuan ron even if katong sa mga labor groups, labor leaders hopefully panahon sa nila ang timeliness ang ilang mga request kay man din na gyud na kung kana bang sobra rasad ka imposible ilang request kay kapaw ko kani mga employers associations sa asosasyon ng mga grupo naman sa mga grupo ang mga kuan ba kani mga negosyante moangal gyud ana madoble ang imong pangsweldo tanan kapadung kapadung tugas traffic madoble tanan so manay mong hopefully matimbang na nila so anyway mo na happy Labor Day na lang sa tanan o katong mga lagi ni kaning atong labor sector dapat on this day di sa happy Labor Day ko ba dapat mapasalamaton yun tas ilang serbisyo sad kay kung wala sila di ba wala ning kuan wala daghan kay wala dire di ba kaning kana na sektor ba kaning kung walay mga operator mga katong mga nasa assembly line kung wala ni mga tawhana di ba dili mo lambo ni atong country so ay gyud kalimti sa ning kanina sektor ba na dili ina ko anon pero mana i-balance lang ginatutanan kay dili man sa kakuan ta ba na kung ura-urada ato nang ipanghatag tanan di ba asag kung mahal yung tanan sa butang so hopefully yes mao na naslay makuha dapat naslay makaangayon na increase na makuha o mga benepisyo na dapat naa okay ban usahay manggod na atas kuan kanina sektor ba ya dayon mauni mga kuan sad na mausad sila una mabiktima ng mga kuan ba na dili di bayaran ng SS di bayaran ng PhilHealth di bayaran ng kuan pag-ibig kung tutuusin sila bayay nangangailangan yun na ng mga benepisyo di ba so dapat mao na ba na kinahanglan na ginay compliance para sa mga ingana na butang sa mga SS sa mga benepisyo na ilang angay lang na para bang nang gi-expect na dapat na ana kasi normally lagi mo na ang mga violations na di bayaran di man katong mga ehekutibo may problema itong mga ehekutibo bisag di ito bayaran ilang kuan pero kaning mga naagi sa ubos di ba mamanay mo avail
mo avail sa mga pautang, mo avail sa mga benefits. So, di ba? Eh di mo sana mabuhi ng mga funds like SS, Pag-ibig, kung walay mangutang. O appeal man na sa ilang murag pamaagi para unsa ang pagpalambo sa ilang funds. So thank you so much for watching, guys. Have an enjoyable day. Bye.